unta. O pizza o kani. Man kita guys. Saan niya man? May po kami nga pizza. Dito uwi. Dito mo sa. Meat. Kanin mo guys. Yes, ma. Kanin mo. Pegang, kenapa sasri ada na? Kamu siya pegang. Kaya ganun siya ano yan. Kamu sasri. Kagag lasagna medek oh. Wag gamay lasagna. Iya ganahan? Kanan na, wag gamay. Ini ko. Kuya. Iya.
Paano yung lasagna kuya? Natanan. Natanan. Di ka na? Paano na yung plato? Nagwaan ko. Kaya pa niya. Ay na na nag... Na? 11:39 for the name. Baka nang liwat na ko. Liwat na ko. Kapag kansa din ako ganahan ka ng white niya o kanin. Paborito na ako ang white. Yung pasta niya. Magkawag ka dito. Wala akong makalito. Gusto mo? Masama-masawad ka dito. Yan. Wala ko dito. Tayo mo, katerni ko dito. Mahal na nga ba siya yung mga ito? Ha? Ano? Brato lang na sa una. Ha? Okay, nagpasunod na doon. Hindi ba, mahal na nga ba siya? Mas iya mo na. Sige. Mas iya mo, magana na. Ising din ang email eh. Iba pala sinasabi. Patay Wala na. na. Ha? Patay na. Magpuro kita ng mga pagkas. Iya, Bili bala. na siya. Babae to, gisong ko, hindi kita kung kanya ko agad ng bodyguard. Diba? Kita ka. Teacher. Dili man na oldest, eldest man na. Eldest, ba?